Welcome sa panibagong vlog. So for today's video guys, andito tayo sa Dagupan City upang makisaya sa Bangusan Street Party 2023. Grabe, sobrang dami ng tao guys. Damang-dama ko yung init guys, tsaka siksikan. Pero napaka-solid pa rin guys. Halos taon-taon ako dito dumadalo. Dahil isa ito sa pinakamalaking festival sa Pilipinas, ang Bangus Festival. Halos ang mga sikat na banda at mga artista ay andito. Makikita mo sila magpo-perform ng libre.
sagasaan sa isang madilim na eskinita. Lahat ng pangarap ko'y bigla lang natunaw. Sa panaginip na lang pala kita maisasaya. Magkahawak ng ating kamay at walang pagmalay-malay na tinuluan mo ang sulok na umiiling ng buwan. Wala pa. Pag ganito, sumuuna sila. Pag ganon. Okay. Okay. Dagupan! This is Kunwari!
bahala ah. Maraming salamat sa inyo. Yung mga naghanap ng paraan, tumambay sa taas ng mga kung ano-anong mga pwedeng, yung mga nasa puno. Bumaba ako sa jeepney kung saan tayo'y dati magkatabi. Magkakalinig ang pisin nating dalawa, nating dalawa. Panyo mo sa aking bansa, ang kahapon ay naroon pa rin, ang tawa natin bumahal. Subalit ngayon, wala na. Ikaw ay lumayo na, lumayo na. Naaalala ko ang mga gabi na pahinga sa ilalim ng karawakan. Naaalala ko ang mga magkatabi sa ulan. Naaalala ko ang mga gabi na pahinga sa ilalim ng karawakan. Naaalala ko ang mga gabi magkatabi. Guys, last request namin, lahat ng mga may cellphone na may battery pa, baka pwedeng pa konti. Yung mga nahihiyang mag-participate, okay lang yan, nakikita namin kayo. Parang mas game talaga yung mga nasa outer area, no? Okay lang naman din. Yes. You cheer with pride. Okay. Ngayon, wala pa. Wala na. Ikaw ay wala pa. Lumayo na. Lumayo na. Naaalala ko ang mga gabi na kahiya sa ilalim ng karawakan. Naaalala ko ang mga gabi magkatabi sa ulan.
nga ba tayo unang nagkakilala? Mula noon ako'y naging sa'yo. Di ko malamang isipin na minamahal kita. Tibok ng puso ko'y iyong-iyo. Ngunit bakit hinayata biglang nalaman ka? Tamis ng iyong pag-ibig na nadarama. Kung ika'y nagbibiro, sana'y umano na. At huwag nang sasabihin ako'y bababaero, bababaero, bababaero daw ako. Sinong nagsabi, makakalimutan, hindi naman totoo. Puro invento, sari-saring kwento, basta sa'yo lang ako. At paglabas ko, ay niyaya ko na siyang pabasal. Nakihan niya at nasabing may asawa na siya. Dinamdam ko masyadong sinabi niya. Hindi ko na malayang may hagdanan na ako. Siya'y nabuhat sa simento, ko'y naramdam. Nung magkamalay, ay naroon na naman ako. Eto na naman ang bagong presensya na. Tinanong ko muna siya kung may asawa na siya. Ang sabi niya wala, ang puso ko biglang naliwala. At nasabi ko ay alin, nasa langit na ba ako? Alin, nasa langit na ba ako? Mama, ikaw na ba si San Pedro? Ba si San Pedro? Okay lang sa akin kung ako'y dito lang. Basta't ikaw ang lagi kong kasama. Kaya alin, nasa langit na. Oh, alin, nasa langit na. Alin, nasa langit na. Ako. Naramba ang iyong puso, hindi ka sigurado. Nalilito ang iyong utak. Di mo na nilalaman ang puso mo. At nararamdaman dito kung di pa pilit ang gusto. Baka kasi wala na ako. Let's go, aking sinta. Ano bang meron sa'yo? Pag nakikita ka na. Let's go, what? Lumabagal ang mundo. Kung umingiti ka, para pang may iba. Pag tumitingin sa'kin, mapupungay mong mga mata. Wala akong takas sa nakakalunod mong anak. Tignan mo lang ang aking mga mata. Huwag kang titingin lang sa iba. Akin ka na, wala nang iba. Hanggang sa ating pagtanamamahal. Pakis. Pakis. Baka may COVID eh. Dari tayo dyan kay Mayor. Ano si Mayor oh? Mapagalitan ako.
Safe lang dapat. Babala ako para sa inyo. Hello. Pijan. Pijan. Sino na pinaka-nasaktan dito? Ano bang sino mga nasaktan? Kasi alam ko yung sinasabi mo, hirap ako mo ba? Pero ganun talaga eh, di ba? Pero alam ko makakahanap ka rin ng para sa'yo, di ba? Dito kami para sa'yo, ate. Para sa'yo ito. Alam ko matuto, alam ko naman, naulan din naman kasi ako. May nararamdaman din ako, di kasi manginatulan mo. Alam ko sana'y bumitaw. Binig, alam mo ba kung paano nahulog sa'yo? Naramdaman lang bigla ng puso. Aking sinta, ikaw lang nagparamdam nito. Kaya isayaw mo